Mga kwento ni Thelmo. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ako po ulit ito, ang sender ng mga Yamaha XTZ Horror Ride Stories. Pinamagatan niyo yung mga kwento na ito na Tio Fernan at ang abandonadong resort. Etong kwento naman na ito ay dalawang karanasan mula sa aking Yamaha XTZ Horror Ride Stories. Yung ibabahagi ko sa inyo. Etong unang karanasan ay mula po kay Toto, isang kaibigan, kumpare at kagrupo ko sa Riders Club. Kwento ni Toto, sumama umano siya noon sa mga kabatchmate niya sa college na pumunta sa isang semi-private na sementeryo. Baligugunitain po nila yung third death anniversary ng isa nilang kaibigan doon sa puntod nito. Andun na rin po sa sementeryo yung mga mahal sa buhay ng kaibigan nila. Nag-aagaw ng liwanag at dilim, takip silim, paggabi na rin ang dumating sina Toto sa sementeryong ito. Kagad din naman silang pinapasok ng gwardya. Wala daw kaso sa mga namamahala at sa gwardya kung may gagawin mang ganong okasyon sa loob ng sementeryo. Wala rin problema kung gabi at maramihan yung dadalaw. Actually, pwede pa nga daw na matulog o kahit na mag-overnight sa sementeryo na yon. Ganun po sila kaluwag lal na't hindi pa naman laganap yung pandemya noong nangyari ang karanasan na ito. Sa tabi ng puntod ng kaibigan nila ay may nakaset up na tarapal, mga mesa at upuan. Nagsimula na rin yung seremonyas ng padasal. Nagkaroon din noon ng tribute message. Nagpapasalamat naman yung magulang ng kaibigan nila dahil kahit 3 taon na nga itong patay, ay naaalala pa rin nila ito. Sabay-sabay na rin silang naghapunan pagkatapos noon. Nakibanding rin si Toto sa mga kabatchmate niya na hindi niya madalas makita. Siyempre, kamustahan at picture-picture na rin. Papunta naman noon si Toto sa motor nito na nakaparada hindi kalayuan sa puntod ng kaibigan. Titingnan niya sana yung level ng gasolina nang bigla na lang mula sa likuran ay nagpakita yung kabatchmate niya na sina Barton at Frankie. Toto, busy ka ba? Liga, videoan mo kami. Ipaprank namin sina Oscar, Tanya at Rachel. Andun sila o. Sa may apartment type na mga nicho. Parang ang kung ano eh, tumitingin sa mga pangalan doon sa lapida. Gulatin namin sila doon sa may dulo. Eto nga, may dala kaming maskara oh. Sabi ni Frankie. Uy, ipaprank nyo? Sige, sige. Wow, masaya nga yan. Teka, saan ba ako pupwesto? Tanong naman ni Toto. Doon na lang sa ilalim ng puno mangga ka mag-abang. Galingan mo yung pag-video sa amin ha, sabi naman ni Barton. Kagad naman daw pumunta sa tinutukoy na mangga si Toto. Yung dalawa naman ay nakapwesto na rin sa dulo suot ang maskara at handa namang gulat. Nung medyo malapit na yung tatlo sa dulo, ay inilabas na ni Toto yung cellphone niya. Nakatingin lamang siya doon sa monitor ng cellphone ng bigla niyang napansin na para bang may nakasunod na dalawang bata sa likod ng tatlo nilang kabatchmate. Napakunot-noo siya dahil paano magkakaroon ng bata doon? Eh wala namang kabayan sa malapit. Bukod pa rin ay hindi rin niya maalala kung may nakita siyang bata nung pumunta sila sa sementeryo. Hindi rin niya napansin na merong ganun kaliit na bata doon sa mga kamag-anak ng kaibigan nila. Tuloy lamang ang pag-obserba ni Toto. Lumalapit na nga talaga yung tatlo sa dulo, ay dito na nga niya tinodo yung pag-zoom in sa camera. Bagay na sana ay hindi na lamang niya ginawa.
Naintriga daw talaga siya doon sa mga bata kaya dito niya ifinocus yung camera. Nanlaki umano yung mga mata ni Toto gawa ng yung itsura ng dalawang bata ay sobrang dungis. As in marumi yung suot ng mga ito at animoy. Meron pang mga pula yung mga parte ng katawan. Lalo na doon sa may bandang ulo at leg. Nakasalubong din yung kilay ng dalawang batang ito na para bang galit na galit. Pero yung parte na nakakatakot tumano, Sir Seth, ay wala daw nakita si Toto na itim sa mga mata nito. As in puro puti lamang umano. Maya-maya pa, napansin niya na para bang gumagalaw yung ulo ng mga bata na animoy tumitingin na ang mga ito sa direksyon niya. Sa kabila ng pagkatakot ay nagawa pa rin ni Toto na pindutin yung record button sa cellphone nito. Yun nga lang, Sir Seth. Ang hindi niya maintindihan ay ayaw nitong gumana. Pindot pa rin siya ng pindot hanggang sa bigla na lamang namatay yung cellphone nito. Nanimo, nalobat na. Natuloy din naman umano yung panggugulat o prank nila Barton at Frankie. At gaya nga ng inaasahan, nagsipagtakbuhan ng mga ito. Kita rin sa mga mukha nila yung takot at gulat nun. Tawang-tawa naman yung dalawa pagkatapos nun. Patakbo din nilang pinuntahan si Toto para tingnan sana yung video. Yun nga lang ay nadismaya lamang sila gawa ng hindi na nakunan yun ni Toto. Tumingin muna si Toto sa parte kung saan niya nakita yung mga bata pero wala na rin ang mga ito doon. Ilang sandali pa ay naglakad na silang tatlo pabalik doon sa puntod ng kaibigan. Iniisip pa rin ni Toto kung bakit bigla na lang lalobat yung cellphone niya. E full naman yung battery nito nung umalis siya ng bahay. Hindi na rin niya naikwento yung tungkol sa dalawang nakakatakot na bata at baka magkaroon pa ng takutan. Pagkarating doon sa puntod, nakita nila na naghahanda na para umuwi yung kamag-anak ng kaibigan nila. Tumulong muna sina Toto sa pagligpit doon sa tarapal at paglagay ng iba pang gamit doon sa inarkilang jeep. Isa-isa na rin nagpaalam yung mga kabatchmate ni Toto. Pasakay na noon si Toto sa motor nito. Nung bigla-bigla na lamang hindi na niya ito mapandar. Sa punto na yon, mag-isa na lamang siya, Sir Seth. Hindi naman daw siya masyadong natakot dahil may poste namang malapit sa motor at abot tanaw naman yung quarters ng gwardiya mula sa pwesto niya. Higit 15 minutes din niyang sinusubukang paandarin yung motor gamit yung starter at kickstart pero ayaw pa rin talaga. Ito ang naging dahilan kung bakit siya nilapitan ng gwardiya noon. Ah, sir, kanina ko pa kayo napapansin ah. Parang nahihirapan ata kayong pandarin yung motor niyo. Tanong ng gwardiya. Ay, ito ba? O nga eh. Ewan ko ba? Bago naman yung spark plug, baterya, may gasolina pa tong motor pero ayaw pa rin umandar eh. Sabi ni Toto. Sir, atin-atin lang ho ito ah. Baka naman napaglaruan kayo ng dalawang misteryosong bata. Hindi alam ni Toto kung paano sinabi or paano nasabi ng gwardiya yon. Siyempre takang-taka si Toto kung anong ibig sabihin nito. At dito na nga ikinuwento ng gwardiya na sa bahaging yon umano ng sementeryo. Bukod umano sa may matandang babae na magpapakita at mga boses ng mga bata tuwing madaling araw. Ang pinakamadalas daw talagang magparamdam doon ay ang dalawang misteryosong bata. May pagkapilyo umano yung mga bata na yon. Bukod umano sa nambabato ito, ay nagpapakita din ito sa mga gusto nilang takutin. May mga kaso na rin na binabangungot yung mga taong natutulog sa sementeryo. Ay naman daw sa kanila ay sinasakal sila ng dalawang bata sa panaginip.
Dito ay naalala na ni Toto yung dalawang bata na nakita niya sa may apartment type na mga nicho. Ikinuwento niya rin ito doon sa may gwardiya. Sinabihan na lamang ng gwardiya na subukan daw ni Toto na itulak yung motor niya papalabas ng sementeryo. At pag malayo na ay subukan niya itong pandarin. Baka sakaling ang gumana yon. Ginawa naman yun ni Toto. Itinulak na nga niya yung motor palabas. Para makasigurado, dalawang kanto umano yung nilakad niya at nung may nakita siyang tindahan na may barbecuehan at maraming mga tao, sinakyan na niya ang motor para subukang paandarin. Tama nga ang sinabi ng gwardiya. Umandar nga ito. Dali-dali naman siyang umalis papunta sa bahay niya. Nagpagpag umano siya bago pumasok. Nung kukunin na niya yung cellphone ay laking gulat niya. Dahil balik ulit sa full battery yung cellphone nito. Sinubukan niya rin gamitin yung record cam. Gumana ito. Dito na rin niya napagtanto na marahil ay napaglaruan nga siya ng dalawang bata doon sa sementeryo. Sunod naman na karanasan, ako na po yung nakasama ni Toto noon. Madaling araw na noon, pauwi na kami ng Panabo City gamit yung motor. Ako yung may hawak ng manibela habang si Toto yung angkas. Nasa kaligitnaan na kami ng biyahe nung nagsabi ito si Toto ng "Ala tol, ngayon pala yung birthday ni Sir Mark." Siya po yung admin namin sa Riders Club. "Eto nga oh, kanina pa pala nila ako tinitext tsaka tinatawagan. Sabi pa dito sana daw tayo banda." "Ha? Ngayon ba yon? Patay, nakalimutan nga natin. Dumaan pa kasi tayo ng Samal eh. Medyo late na pala, baka tulog na yon. Tanong mo nga kung pwede pa ba tayong pumunta. E text mo." Sabi ko kay Toto. Tinext naman ito ni Toto at nagreply naman kaagad na pwede pa daw kaming pumunta. Pagkatapos noon ay dagli na kaming bumiyahe. Pagkarating namin sa bahay ni Sir Mark ay siya mismo yung sumalubong sa amin. Halatang lasing na rin ito. Inasikaso naman kami nung misis ni Sir Mark. Buti na nga lang at may natira pang pagkain nun. Hindi na rin kami masyadong nagtagal dahil ihahatid ko pa kasi si Toto sa kanila. Magpapaalam na sana kami kay Sir Mark. Yun nga lang ay nung tiningnan namin ito, nakatulog na. Marahil ay dahil na rin siguro sa matinding kalasingan. Nung papalabas na kami ng subdivision, sinabi bigla ni Toto na may alam siyang mas mabilis na daan papuntang highway. Maliliko lamang daw kami sa isang hindi simentadong daanan na makikita sa may purok dos. Mas kabisado ni Toto yung lugar ni Sir Mark kaya sumusunod na lamang ako sa bawat pag-guide nito. Hindi kalaunan, napansin ko na naging pamilyar na sa akin bigla yung lugar. Naalala ko pa na doon ako madalas tumaan dati nung estudyante pa ako at papunta akong Davao. Alternate route kasi ito, lalo na sa mga nakatira doon sa mabubundok na parte ng Panabo. Naalala ko rin na sa dulo ng hindi sementadong daan na yon, ay may makikitang sementeryo sa gilid. Kasunod naman nun ay isang diretsyong daanan papuntang highway. Madilim yung daan kasi walang makikitang kahit isang poste. Ang kagandahan naman dito ay kahit ganung oras ay may nakakasabayan pa rin kaming mga motorista. Lumagpas na kami ng sementeryo nun. Maya-maya pa, napansin namin na animoy, bigla na lamang bumagal yung ibang kasabayan naming motorista. Maingat kong minaman ni Obra yung motor hanggang napunta na namin yung unahan. Nakita namin na kaya pala bumagal ay dahil meron palang prosesyon doon sa unahan. Nung una, akala namin ni Toto ay prosesyon yon ng mga santo pero nung tingnan namin maigi,
prosesyon pala ng patay ito. Nakaranas na ako dati na naghatid sa patay sa hapon at sa takip silim. Pero ni minsan ay hindi pa ako nakaranas ng sa ganoong oras ay ihahatid yung patay. Parang imposible rin kasi. Yung tipo naman ng paghahatid ay parang makaluma. Tipong nakapatong talaga sa mga balikat yung ataol habang mabagal na naglalakad. Nakasunod naman noon yung parang kamag-anak na nung namatay. Dahil sa mabagal nga at gustuin man namin mag-overtake, hindi rin namin magawa. Nasakop na rin kasi nung prosesyon na yon yung buong daan. No choice na rin kami kundi sumunod na lamang doon sa prosesyon na yon. Isa pa sa labis na ipinagtataka namin noon ay wala na akong maalala na may sementeryo pa sa lugar na ito. Kung meron man, nadaanan na namin yon. Kung ganun ay saan kaya nila dadalhin yung patay, diba? Tuloy pa rin kami sa pagsunod. Hanggang sa napansin namin bigla, Sir Seth, na biglang papalikupakanan yung daan. Sobrang nabigla talaga kami noon dahil in-expect nga namin na diretsyong daanan na yon papuntang highway. Bakit bigla na lamang may lumitaw na palikong daan sa bahagi na yon? Animoy wala kaming magawa sa punto na yun, Sir Seth, kundi sumama na talaga doon sa prosesyon. Maya-maya pa, nakita namin bigla yung arko ng entrance ng sementeryong dinaanan namin kanina. Paano kami biglang napunta doon? Tanong ko naman sa sarili ko. As in, Sir Seth, lumagpas pa talaga kami sa entrance hanggang sa mapasok na nga namin yung sementeryo. Dahil na rin sa iba na nga yung kutob ko ay kusa ko ng tinigil yung motor. Ganon din yung ginawa ng ibang motoristang kasabayan namin noon. Panay naman yung tingin namin doon sa prosesyon. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lamang itong dahan-dahang nawala sa bahagi ng dilim. Pare, ano yun? Multo ba yung sinabayan natin? Tanong sa akin ni Toto. Leche. Multo nga yun, pre. Sagot ko naman. Dagli-dagli ko nang pinaikot yung motor at mabilis na bumalik doon sa may entrance. Ganun din yung ginawa ng kasabayan naming motorista. Nakita rin namin sa may entrance ay animoy, may ibang motorista na rin na nakatambay doon. Para bang inaabangan kami na lumabas. Nagkaroon ng konting komosyon. Panay yung tanong namin sa kanila kung nakita rin ba nila yung prosesyon na ito. At maya-maya pa ay isang grupo ng rumorondang tanod ang nagpakilala at pumagitna sa usapan. Sinabi nito na madalas daw talagang may nagpapakitang prosesyon ng patay sa bahagi na yon. Wala pa naman daw masamang nangyari sa kung sino man yung sasabay sa prosesyon na ito. May iba nga lang daw yung naliligaw doon sa may gitna ng sementeryo. Nagkaroon pa noon ng maraming usapan nung nagpasya na kami na umalis na at malalim na rin yung gabi. Ito yung unang beses na nakaranas ako ng ganun, Sir Seth. Hindi ko akalain na pwede palang mangyari sa totoong buhay. Yung mga bagay na nasa comics at sa radyo ko lamang napapakinggan. Abangan nyo pa ulit ang iba pong karanasan sa serye na pinamagatan kong Yamaha XTZ Horror Ride Stories. Lagi po tayong mag-ingat at mabuhay po tayo ng matagal at masaya. Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth. Ako nga pala si Patrick, tunay kong pangalan. Ako ay nakatira sa isang munisipalidad dito sa Zambales pero ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong ako'y nakatira sa tita ng mama ko sa May Tarlac.
Dito ko sisimulan ng kwentong noong una ay akala ko isang katangisip lamang ang mga sinasabing aswang. Pero yun ang isang pagkakamali ko na hindi ko makakalimutan. Taong 2011, pagka-graduate ko ng high school, mga ilang araw pa lamang ang nakakalipas. Dumating sa amin ang tiyahin ng mama ko na pangalanan na lamang nating Mami. Kinausap niya ang aking ina na kung magkokolehiyo na ba agad ako o gusto ko munang magtrabaho habang wala pang enrollment. Pumayag naman si nanay at tinanong ako kung gusto ko. Dahil sa batang edad, gusto kong mag-explore dahil mahilig ako sa computer. Siya nga pala, ang tiyahin ng aking ina ay may isang business sa Tarlac. Isang electronic shop na kung saan doon ako nagpupunta. Makalipas ang ilang araw, nandun na ako. Matyaga ako na nakikinig at nanonood sa mga technician para matuto kahit papano. At dahil marunong din ako magmotor, natoka ako na mag-home service sa mga customer sa karamihan ng bayan sa Tarlac, Nueva Ecija at Pangasinan. At doon nagsimula ang karanasan ko. Isang araw ay inutusan ako ng asawa ng mami na mag-home service sa isang customer niya sa Nueva Ecija. Gamitin ko daw yung isang motor na mataas dahil walang maayos na kalsada sa pupuntahan ko para hindi ako mahirapan kung talagang off-road kumbaga. May sinama sa akin si mami na kasama ko din sa trabaho ko na pangalanan na lamang nating Kuya RJ. Isama ko raw dahil marami siyang alam na shortcut para mapadali kami at hindi kami abutin ng gabi sa daan. So naghanda na kami ng mga gagamitin namin. At nagdala na rin ako ng pagkain at ulam kaya lang napansin kong habang nag-aayos si kuya na mga gamit niya. Meron akong napansin na lalagyanan niya na akala ko nung una. Lalagyan ng mga tornilyo. Pero nung hinawakan ko at binuksan ang nakita ko sa maliit na Tupperware, ay luya at isang bala ng 45, mga barya, at isang bote ng langis pero hindi ko na masyado pinansin dahil mag-aalas 8 na ng umaga. Nakapaganda na kaming umalis na at bumiyahe. Nakakadalawang oras na kami sa biyahe. Biglang tinanong ako ni Kuya RJ kung may gusto ba daw akong sabihin at itanong sa kanya sa mga nakita ko sa bag niya. At ayun nga ay hindi ko napigilan na itanong kung para saan yung mga dala niya. Ang sabi lamang niya sa akin ay kung naniniwala ba daw ako sa aswang. Natawa na lamang ako at nagsabi na hindi dahil wala naman akong nakikita. Sabi niya sa akin, mas maganda siguro kung maniniwala ako at wala naman umanong mawawala sa akin nun. Lumipas na mga oras. Nakarating kami sa bahay ng customer. Sa National Highway kami dumaan papunta. Okay naman. Nagawa ko naman at natapos at nagmeryenda kami ng mga bandang alas 4:30 na ng hapon. Habang nagmeryenda, tinanong kami ng matandang lalaki na nagtitinda kung saan daw kami galing. Sinagot ko naman na Tarlac ho. Tinanong niya kami kung saan kami dadaan ng pauwi nun. Sabi ni Kuya RJ, baka doon na lamang sa gitnang daan para madali. Nung narinig ng matanda ang sinabi ni Kuya, bigla itong nagtanong kung may baon ba kami na barya at bala. Sumagot naman ito ng oo. Nga pala Sir Seth, yung gitnang daan na sinabi ni Kuya RJ ay isang daanan sa gitna ng malawak na tubuhan at palayan. Ginawa ito sa gitna para ito na ang magsisilbing access road ng mga magsasaka at mga truck na gagamitin para sa mga mag-harvest ng mga inaitanim nila. Ang oras noon ay alas 6:15. Hindi ko makalimutan dahil may dala akong cellphone. Sabi ko, tara na kuya, nang makauwi na tayo. Nung paalis na kami, tinawag kami ng matanda at sinabi nito na kung makakaamoy kami ng mabangong samyo ng ulam habang nasa loob ng gitnang daan, huwag umano naming pansinin.
Diretso lamang kami. At kung may makita kaming apoy o sigas sa malayo ay huwag na rin kaming tumigil. Tumango naman kami kahit na sa sarili ko, sino naman ang taong gagawa nun sa masukal na lugar na yon? Doon ka magluluto, diba? Natawa pa ako. Pero habang nasa biyahe kami ni Kuya RJ, napapansin ko na habang papalapit na kami sa pasukan papunta sa gitnang daan, unti-unti nang nawawala yung mga streetlights hanggang sa wala ng ilaw sa daan, pero medyo nawala naman ang pag-iisip ko na masama nang may makita kaming tindahan. Tumigil kami at bumili ng yosi. Habang nag-yosi kami, biglang nagsalita yung tendera habang nakatalikod sa amin ng "Diyan kayo dadaan? Sigurado kayo? 10 kilometro yan. Ito na ang huling tindahan at huling poste ng ilaw. Walang dumadaan ng gabi dyan dahil sobrang dilim." Sabi na lang ni Kuya RJ dahil paalis na rin kami, "Huwag ko kayo mag-alala. May baon ako." Subali ayun na nga. Nakapasok na kami sa daan na ito. Maganda naman, mahangin, at alam mong sariwa ang hangin dahil malamig. Pero halata yung nakikiramdam si Kuya RJ mula pa noong pumasok kami sa gitnang daan. Dahan-dahan lamang kami dahil hindi namin inasahan na malubak at may mga butas-butas sa daan. Dahil nga hindi naman aspaltado o simentado yon. Hanggang sa pagkakaalam ko na nakakalahati na namin yung daan na yon. Biglang may tumunog sa gulong ng motor namin. At nang tumigil kami at tiningnan namin yung kadena, naputol yon. Sobrang lalim ng hinga ni Kuya RJ noon dahil mararamdaman mo sa paligid ang katahimikan. Nakakakilabot na kadiliman. Lamig ng hangin. Sabi niya sa akin, "Magbantay ka at ayusin ko na agad dahil ubos na ang langis ko sa bote. Kanina pa." Kaya pala bigla siyang tumahimik nung papasok kami ng daan. Nararamdaman niya pala na kumukulo yung bote. At alam niyang may nakasunod at nagmamasid sa amin mula pa nung pumasok kami. Habang nag-aayos siya, ako naman ay umiikot ang mga mata ko sa paligid hanggang sa isang amoy ang nagpatigil sa akin. Isang mabangong amoy ng ulam. Parang kaldereta na malinamnam. Sinabi ko kaagad yon kay Kuya at umamoy siya sa hangin. At biglang sinabi sa akin na umupo ka, patayin mo yung yosi mo at ilaw at huwag kang mag-iingay. Dito na, biglang naging seryoso ang tono niya at mabilis ang inaayos ang kadena. Hanggang sa maayos na niya at sumakay na kami, pero bago kami makaalis sa bandang kanang bahagi namin, ay may naaninag akong apoy na parang may nagluluto o nagsusunog. Sabi ko ng pabulong, "Kuya, tingnan mo yun oh." Sabi niya lang sa akin ay humawak ka sa akin na mahigpit. Bigla-bigla na lang pagka-start ng motor ay biglang namatay ang apoy. Naggalasan yung mga puno ng tubo na akala mo ay pinuputol. Doon na pinaharurot ni Kuya RJ yung motor. Sa sobrang kabako ay napansin ko na yung mabango na naaamoy ko ay wala na. Napalitan na ng mabahong amoy ng parang nabubulok na karne. Dire-diretso kami. Kahit tubak ay wala ng hintuan, pero nung malapit na kami sa kanto palabas at tanaw na namin ito, bigla ba namang may isang kakatuwang hayop na hindi ko malaman kung aso o malaking pusa na kulay itim ang biglang tumalon sa harap ng motor na muntik nang masagasaan, pero ang ikinagulat namin ay parang anino lamang na dumaan sa bilis. Dahil doon ay muntik na kaming mawalan ng kontrol sa motor. At awa ng Diyos ay hindi naman kami sumemplang noon. At ito pa,
Nung nakalabas na kami sa daanan na yon, lumingon ako at nagtataka ako na may mga bata at mga matatanda ang nakatayo at nakatingin sa amin. Pero isang dahilan ang nagpasabi sa akin na buti nakalabas pa kami. Dahil nung may lumabas pa sa isang gilid na lalaki na napakalaki ang katawan, parang magsasaka ito, tumingin sa amin at nagsalita ng, "Kapag naamoy ko pa kayo dito, pasensyahan na lang." At bigla na silang naglakad at lamunin ng dilim ng daan. Mga ilang araw ang dumaan ay naikwento ko ito sa tatay ng kaibigan ko na dumaan kami sa gitnang daan. Sabi niya sa akin, bali-balita dati pang mga bata sila na may tatlong pamilya ang nawala sa isang komunidad dati at walang makita ang mga otoridad kung saan sila nagpunta. Doon na nagsimula yung mga pangyaring may natatagpuan na gutay-gutay na katawan ng hayop sa gitnang daan. Mamagsasakang nawawala doon mismo ay kapag hahalughugin mo, wala naman silang makita ng mga tao o kung anuman. Basta ang sabi lamang sa akin, huwag na kaming babalik doon. Dahil kahit mga matatanda sa lugar ay hindi alam kung paano nagkakaroon ng mga tao doon sa gabi. Nawawala sa umaga. Ni mga pinaglutuan at tinapoy ang mga kahoy, wala. Kaya magmula noon, umuwi na ako dito sa Zambales. At magmula din noon, ipinangako ko sa sarili ko na kahit kailan, hindi na ako mapapadpad sa gitnang daan na yon o sa mga lugar na malapit doon.